Higit 200 hats sa Kalayaan Job Fair naman sa Ilocos Region nakatanggap ng tulong pinansyal. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagbigay ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng tulong pinansyal sa 207 job seekers na agad na natanggap sa trabaho o yung mga hard on the spot sa mga isinagawang job fair sa Ilocos Region. Mula yan 1 ng Enero hanggang 13 nitong Hunyo sa ilalim ng Employment Assistance Fund ng Sustainable Livelihood Program. Mahigit 1 milyong pisong na ipamahagi kung saan bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tig 5,000 piso para sa mga dokumento at medical requirements ng kanilang bagong trabaho. Pinakamaraming nakatanggap ay mula sa Pangasinan na nasa 105, sinundan ng Ilocos Norte na 46, sa Ilocos Sur naman may 40 at sa La Union ay 16. Tanging mga indigent o walang sapat na kakayahang pinansyal ang kwalipikado habang otomatikong kasali ang mga miyembro ng 4Ps na hindi pa nakatatanggap ng tulong mula sa SOP. Kailangan din ng liquidation o ulat sa paggamit ng pera. Layo naman ng programa na matulungan ang mga naghahanap ng trabaho na makumpleto ang kinakailangan dokumento upang makapagsimula agad sa kanilang trabaho. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.